ginagawa mo? Hay, naka-rolling kayo gaya mo na. Hi mga ading ko! Welcome kayo manan dito ang YouTube channel ko. Nabayag nga nga nagbibideo ni manang yun niya. Siguro, na-miss da ka niya. Na-miss kayo. Kat, tigtuteng kayo kumaang haanen, tabakano, matinagpay dagita pantiyo, nasa dagita berityo, nga awan iti garter na talawlawan na niya. Kat, dadi garod mga ading ko, gaputa, nag-video manimanan nyo tatang aldawan, kat, welcome back, manang Julie! Ay na po ay mga ading ko niya. Na-miss ko launay iti ag video ta. Nabaybayagan kat manong nga wiwik. So ano month sa pay kaibinan nga hana nga nagbig-video na niya. Kat nailiwak mo iti panagbig-video iti rupak nga napintas. Nga kissable lips. Makita yun. Kanda giti matak nga nakapungpungay launay nakagarod nga aldaw mga ading ko adda iti preparat nga video kanya yung serye kumbaga pero bago ajay kat agentro akpay tanay na-miss ko launay iti agintro kinagsaw-sao ito ayan ti sango iti camera. Kati adi garog nga serek mga ading ko kat ay na ako anya panangay gabi utang manon ako aya pataka kayo siguro anya no ape nga puro utang iti content ni manang yung joying anya tagamin iti real nga buhay ni manang yung nga joying adu ti utang na ako disko aya buntak sa pa yun ti ulo mo nakapanong pa niya no kasano nga ma-resolbaran dagita nga problema nga utang nga sakit itinagem utang nga nagem nga pa yun nagigaya nga utang inaya ngayon no rin ang kasta mga ading kukit joke ko laing mo at nagigaya nga ay nakit unoon niya ti mapanunot ni manang yung adjuyingan ngay kat at anusan nyo lapan ay nawag biyain at natikas pa ngay kat makatulong kayo mo kinimanang yun niya o reno basit laing kaya tagiti hampay nga nakasubscribe kita dyan ti channel ko baka naman pasubscribe naman na kaya na makita yun i-play yun dahil ta video ay nakit nyamutina no nga aging kakit hanyamutina na ano is-iskipan nantikas pa ngay makatulong kayo basit kinimanang niya agad ti obligasyon ni manang niya itibiyag na ay na po nalipatak gayam ngayon baga kanyayo niya okay nga tano og sinsingir ka itikitang katkwa mahay vlog ka wan adi ni makapatagargirin nga itilalasagan nga sinsingiri mo ka hamo lang nga agbaybaya adin makabuwisit pa na daduma limbingan na ka pa apo Diyos ko nyamati na nagita nga umut-utang na niya samantalang idi umbay da bumulad no kakanyak iti kwarta ay nakat ore naktoy nga kaayang ko nga lupalop iti mundo ay nakiberugin da ay na kastada dagita nga mangutang iso nga narigat tagpapautang sa tanan niya nalalo kat ka crazy iti pinanbiyak iso nga si kayo nga papautang nita ay nakit isip mo niya bago pa utang kaya sigado nga labid nan ayan ni manang yun kabaka no mabandog pa yun na to'y niwat ko nga napintas nga ay na po jak kay amuki din nga jajarin na dati nga niwat ko niya naglawala unay kat bago tayo simulan garo dayay nga video dati nga video ay nakat ag shout out tayo pailay nga niya dati maysa nga agpaspa shout out insurat kon ani insurat kon tapos pakay hang ko nga malipatan
Tamo yung matinen. Baby face iti rupak. Ng tiangot ko ay na. Bakutin tiangot ko. Sapay kayo din at maka malilipat akon. Agkabaw akon kumbaga ba. Ay na. Shout out kini Ma'am Joby Camarillo Rodriguez Hombre Bueno from Hong Kong. Ma'am, shout out kanya. Thank you iti pinagbuy-buyam iti big video kanya. At patay la kumata. Adayuka iti COVID dito Hong Kong ay ma'am. Agingat kay lakpanitano ay. Terteram ninyo iti trabaho. Tamit sa may katakwa. Makaurnong kayo iti adawa niya. Paano yumamang kayo? Ma'am, no, si kayo mati yumaman ngay kat handak mati ang halipip hachan mga perwakan or ino ba sikla. Thank you, ma'am. Ma'am Joby Camarillo Rodriguez Hombre Bueno. Hello, kumare. Wan, Julian pa nun dato yan. Alipatan lang ka din. Alakat nung nga nga bayadan, ijenutang mo kanya, ngay. Hello, kumare. Si Kamo Gaya. Ayan mo ka dito ta. Kabayadak man lang nina. Ginutang ko kanya mo na niya. Ang daat dito ay Talakupok Street. Kasi Itan Road, Barangay, Salawasaw. Hala, kumare. Napi na nga banda ata, matikmot ang muday ta, kumare. Ay na, ukis isama mo. Hindi mo may kabumulod, oray pa'y agdana. May kabainte nga bantay. Lumabas ka pa iti 47 nga baybay. Santo pito nga impyerno. Nadanon na. Tata dito ay lalima agdang. Mula di tabaray mo. Di mo hit din amo. Aging didi ka. Ay na, hagbayad ka ki din ti utang mo. Ang mo nga patager-ger na dagiti lasag ko. Sini, mahaibladak man ang kanyamon. Hagbayad ka ki din. Lukdik mo. Nagatupay laan ti irason-rason mo. Nino saan nga ikat ipa Western Union kong talatan? Kumare nga, ipawit kong tulatan. Uy, ipadalak tulatan. Di utang ko kanyamon. Tap na tikas pa hantang tingnan no. Ganan niya. Kita yung bansa ti kinalukdik na. Ipawit na kanong din di Western Union eh. Samantalang limalaan na agdam. Mula dyan ti balayda. Hinapay nga mapagna. Napatid, tibanog na. Ngim no isunan ton itinawanan. Agkarkaratot ton nga apan agbulo. Uray na nagadayo. Papan na natapapanan. Kapzay! Nagkikot tao nga. Nalaing nga umutang. Kaya syempre mga abing ko. Dahil laing iti video katanga aldaw ka. Ano matunan ang alilipakan nga i-like, i-share, ken ag-comment kay lang no kanina baba. Anong kaya iti agpa shout out.